Good afternoon guys, welcome again sa aming YouTube channel. My name is Roms and this is ROMSJEAN TV Vlog etc. Ito po ang part 3, ang continuation po namin dito po sa Old Rock Hotel Beach and Resort dito sa Bolinao, Pangasinan. Tara na at samahan nyo akong pasyalan natin itong looban ng Hotel Beach and Resort dito sa Old Rock Bolinao, Pangasinan. Kaya tara na, let's go! Hello, sweetie. Oh, hello! Ayan sila oh, ayan ang kwarto namin, oy! Ayan sila oh, feeling nyo na oh. Ito po ang private pool na exclusively para sa mga check-in guests only. Plus free access to all cottages and swimming pool, beach kapag naka-check-in ka dito sa Old Rock Hotel Beach and Resort. No, sarap ng hangin. Pasyalan nyo ito guys, maganda itong Old Rock Beach and Resort. Highly recommended siya guys. Oh, maganda ng mga room. Enjoy dito. Sa picture lang ang gusto niyo, marami kang pwes na makapag-picturean dito. Solo namin swimming pool. Tahimik na. Kasi ang opening niya 8 AM, ang close 7 PM. Tapos yung pinakamalalim na pool 5 to 6 feet. Ayan o. Wala na yung mga kasi malapit na 7 PM. Tingnan yung pagka-construct ng mga bato. Alam mo talagang lumang-lumang bato. Kaya Stone Age. Kaya siyang Stone Age. Kaya Old Rock. Alam yung architecture na pangyara dito. Guys, so pwede rin palang uminom ng red or so. Lahat ng room nila malapit sa swimming pool. Hello kuya. Guys, oh, Mrs. Picture lang kita dyan malayo. Ayun na sila. Oh, picturean kita. 1, 2 pa. Oh, yun yung bunso ko. Ayan sila Claire oh. Pa-picture ka. Oh. Yan na.
Pababa na ako. Picture ka na dyan. Sarap ng hangin. Oh, ikot. Right. Ayan guys, oh. Bumalik kami dito. Ayan, meron siyang sunset. Nakalubog na pala. Oh. Yun yata yung mga bata kanina eh. Senti. Sige, lakad tayo doon. So yan ang mga kids. Dito pwede na mag-dive dito si Russell, oh. Sanwari sila. And guys, ang view dito sa Old Rock Beach Resort. Ayun, oh. Layo na namin sa tubig pero ang babaw pa rin. Linaw ng tubig. Hello. Dito. Yan, lakad tayo doon. Video kita. Sisito ko, ang ganda nyo, oh. Pinaganda niya ang dagat.
Sarap na guys. Sarap dito sa dagat. Tingnan yung ulap guys, oh, marami na dagat. Pero maghapon di mulan. Ang resulta, nadulok. Tingin nyo nga po na guys, pero wala pa rin alon. Payapa pa rin yung dagat. Gusto ka dyan, sweetie? Okay ka lang dyan? Pogi ako? Tingnan nyo guys, parang nabili namin yung dagat. Kami lang dalawa yung tao. Magkano bili mo dito sa dagat at dalawa lang tayo? Magkano arkila mo? Ito nyo guys, oh. Dalawa lang kami dito, oh. Guys, oh. Meron mga kids doon, oh. Mga residente. Guys, mag-alas 7 na at wala nang mga dito yung walk-in. Tira na lang yung mga ka-check-in. Konti na ka-check-in kasi maulan. Kala nyo lang di araw. Pero kahit naman kanina. Kasi meron low pressure ngayon. Low pressure natin kaya medyo maulan-ulan. Pero swerte namin. Hindi siya maulan ngayon. Baka bukas ng umaga. Ano yung mga ako, no? Sabi nila kanina, diwata ka, nakakulay puti ka. Yan o, uwak na mga yun. Nakaitim ka kasi. Ano? So, wala na yung diwata kanina nakabuhay. Meron na lang natira. Yung uwak. May ibang outfit. Para siyang ibong Adarna. Palit ng damit. Kapakit na mapiling ang asawa eh. Rugo. Roy. Ro. Ganado. Uy, Rugo. Umiikot pa. Ayan. Guys, meron lang ilaw ang swimming pool. Patayo ko nga dito. Wait. Ayan, City. Guys, ayan. Parang yung hindi mo lang nakikita. Ayun pala. O doon kaya ako. Eh.
Ay, Russell, lilipat daw tayo mamaya. Hanggang 7 lang dito. Video. Yeah, nice, oh. Ganda ng ilaw. Naglalakad sa parke, oh. Wala kang kasama dito, oh. Pag ganito pa lang buwan dito, ganito lang siya, konti lang yung tao, oh. So, swerte lang talaga namin, hindi umuulan, na-enjoy namin dahil naglalakad dito, oh. Pasal kayo dito, guys, napakaganda, oh. Ganda ng mga ilaw nila, parang aliens flying saucer. Yes. Idang baba tayo dito. Ay, may nasa, no? Banda na yata yung 5-6. Yung city, nag-iba-iba yung kulay nila. Doon tayo kay Russell. Nakatungtong ka na? Nakatungtong ka na sa flooring? 3 feet. 3 feet hanggang 10 feet doon. Doon ang 10. Picturean ko kayo. So guys, dito 3 feet hanggang 10 feet. Ito guys, private pool. Hanggang 10 p.m. daw ito. Yung mga naka-check yung tamang pwede sweet dito. Sabi lang hanggang 7 p.m. lang. Yun yung public pool. Ilaw. Kasama kami nagsiswimming. Yung mga naka-check-in dito. Sarap mag-swimming, oh. Paggabi. Hanggang 10 o'clock. Maligo na kayo. Ayan, Yan nga yung masarap maligo, oh. bukulay lang. Guys, oh. Tama sa Sweetie. Ayan. Cool, ayun, oh. Sweetie. Ayan, oh. Oh. Kanina ka pa naka-video. Oh. Kanina ka pa naka-video. Ano picture? Video. Ano, video kita. Guys, oh, sino naman to? Si Don Pakundo. Ano sa palagay mo? Ano masasabi mo sa ito? Sobrang pagod niya sa biyahe. Tignan yung nangyari sa kanya. Kaya huwag kayong magbabiyahe ng 4 hours kung ayaw nyo magaganyan. Oh, guys.
Oh, may TV pa oh. Oh, ano masasabi mo? Pink pang ko, no? Saan mo na po yan? Oh, next time, wag na kayo magbebe ng 4 hours kung ayaw yung magkaganon yung itsura nyo. Sino naman to? Ay, ini. Ay, bago, hindi na yun. Oh, eh. Si Bert. Oy, katawan Si birthday naman, oh. Magkano yung nabilang nyo pera nyo? Kanino nyo pa binibilang? Binilang O, magkano? Ilan? 2,000. 2,000 lang yan. Daming tigo 100. Dagdagan mo to kasi tingin 100 eh. Oh, sa susunod. 700? Hindi. Sa susunod, tigto 20 pesos. Ano? Sana araw-araw tayong naka-check-in. Sino naman to? Ano masasabi mo? Meron kang gustong shoutout? Si Tita Gemma mo? Hoy! Eh! Pakita mo yung mukha mo! Tita, sana... alam mo. Tingnan mo tingnan natin, ilaw natin. Ganda naman ko, no? Ganda ng kwarto. Nakakasira lang ito. Sino ito? Hindi naman na kayo ng TikTok. Hindi naman muulan. Pag umuulan. May rep pa kami, marami pang ano? Nanlarinis. Puto. Yaman. Kain tayong puto. Ay, nanigas na yung kwan nyo, soft drinks. Sino naglagay dito? Ala na, puputok to. Wala to, wala ka niya na, oh. Dapat mo nga dito, Ala na, Ayan, tawa ka na. Dito ko ilalagay para lumamig. Para matunaw. Ice candy na yung soft drinks. Ice candy na yung soft drinks yun, Sana all. Meron kang gustong shoutout? Sana all, tita, araw-araw mo. Sana all.